pa na sa'yo. Masarayo. Pag may tama. Alanganin pa niya. Sige nga yung mag-sweet. Tayo. Apresyo po si Rina. Sente ikaw. May sabi ko, isan ko yung siri may nagisa. Siya nagsabi na. Pagkabot si Rina. Sige, sabi mo kanina. Merry Christmas. Panya po ga? Uy, ayaw, naka-live ako, gago. Mababa na ako. Oo, naka-live ako. Parang nga. Hindi pwede. The YouTube has sense what you like or what you don't like. It's almost like it. Change your mind. Ganahay. That's what I Parang na, supunta. If you don't get a drink, try one of my friends. Ebidensya. Oy, pwede. Kuya, kay Hindi, ano na, kumbaga sa ano. Buwan lang na lang. Ako pa lang pala. Lutong na. Lulong na. Ay, Percio, re. Ayun mo. Ano? Love you. Tama lang yung muna. Sige, masuri man ako. Ay, Ayaw na. Ayaw. Ba't di ako marunong mag-English? Why? Nakag na yun. Damay na doon. Ayaw na siya yung low. Pag na atake. Ano yun? Kasi parang sa balay. Sabi ka na yung tumakbo na ng cake. Ayun, maturo sa kanina. Maturo na ako. Matulog ako pag mata ko. Nagkaon ako. Pangakaon mo. Matulog na Ako ako. pa rin nakita ka yan. Dito lang natin na. Dati maugusok pa ako Trabaho matulog. ka rin ha. Nagpunta kami sa baliw. Wala ka dito. Lapit kami ni Pani. Ako may lagi. Sabi ko na. Baka mo sa pasakay. Hey! Oh! Sano? Hey! Nangani! Hey! Basta! Balay, sa balay. Ito sa balay. Balik na sa pasakay. Ano yung lahat ka dito? Ito sa balay. Kaya man, yun sa balay. Kahapon. Uy! Hi! Sabi nga sound? No sound? Alay ako. Wow. Istorya ko. Wala, ibig sabihin. Parang mga kastoryaan. Ako lang ang Hindi, kaya istorya mo. Sabi mo, tamangkan mo ako. Marcos Gonzalez. Hi. Love you. Alien. Yan, mapalo ako. Ipapalo na Rako. Love you. Tuwing ng alaw. Michael. Aw, nakailanman. Merry Christmas from Holland. Ang puro-puro yun sa yan kalo ni Piship. Mga may suko po. From Holland. Holland. Sabi ko nga kasi, ata ka po na ako. Siguro masama yun. Ito baga. Holland. Tutulog ako. Hari! Pasko na naman ulit. Gagamiwiti. Pasko na naman ulit. Bigay hari. Damay na yun. Kaya pa. Ba't nga yung mauli ni Padelas Patros? Maulit ulit ka ba? Naabot pa lang kami. Maulit Ba't nga? Ay, dire. Malasin ko na nga yun. Sa hi, Joey. Umaga. Pasko naman muli. Bigyan ang ngimiti. Pasko naman muli. Big na kahari.
Pasko. Pasko na naman muli. Hindi. Yo, Pasko. Pasko na naman muli. Hari. Diba? Tama ko na kami. Ang lagan ng kita na ay pali. Kasi nag-rain. Ang nililil na. Uli na rin yung nag-rain. Makaritos pa yan. Nililil na ay pali. Kaso ka lang sumabog. Kasi binatawan yan. Mga naman tapos mga Ah, binakal na yun na. oh. Wala problem. Already. Not, you know, Kung ano yung pagluto. paano ka maluto ka Manila? Ang asawa mo yan sa Manila. Mabubuwa ka pa. Manila na asawa mo, maluto ka. Pero hindi pa kasama sa suya. Kaliyan na nga, Nick. Kumbaho. Buta ka doon sa baso mo. Fire fighting, yes. Ay, vlogger ka? Vlog ako. Ayaw! Ano yung magkabidi? Sige, nag-ausiyan. Mag-shooting lang. Pasko. Pasko. Pasko na naman ni. Ano yung pura nito? Iba ho kayo. Aliyan mo na cellphone mo. Kaya atag mabutang ako cellphone mo. Ano mo? Nakati naman yung saluyo ko. Dami sa pagkasapin ng bagaan ng tao. Dapat pag pero siguro yan. Pero ito kami sa di street niyo kasi hindi adi yung dapat na di yung Arin, Iba mo na. Okay ka niya. Adlaw. Adlaw. kaya na bulan nga rin sila nagkihan. Na bulan nga yung nagaging. Siguro nag-iba man tayo. Yung maman ng guru yung kita dito. Balik ka rin doon, balik ka rin. Eh bakit di sa bulan? Ay, ka man. Ano yun yung kahinaw? Kasi nga napagtulang mo lang mo. Uragan ako doon, may madilong ko yun. Madaliyo ko ng bulan mo lang. Maong nga niyo, nuwato na yun. Pero na yung simana, nagtrabaho kami tulong adlaw kami sa trabaho, mauna ng bulan. Akay magbutong ba yan, napakadong mo ba sa bulsan, bulik? Ano yung bulsan, bulugan? Ano yun, dahil beso? Bulusan, volcano. Oh. Ang mga pag-iyo mo yun, mahulog yun doon. Para kamuta ka ito. Ay, kinagaabay nga lang. Kasi ay mo kanina, kisang ko si Sherry. Ako na Ilan na? Sige, buwanin ba pag-ismili ko? Ay, ikaw man. Kung ano yung baba. Ang gaba, like. Nakakagis ka pala kanina, makis ka na naman. Tawagan mo ka po, tawagan mo. Sino tawagan? Ayaw, Wala naman yan. ayaw. Ayaw. Tawagin na sila yan. Ano siya naman? Ikaw na asawa sa di. Si Mau, asawa. Sino pa ito na mayaman niya? Asawa niya. Di pa, hindi na masyado yun. Sara, asawa pa. Awat. Ang mga bigatin palawatan ni na asawa. Yun o. Ay, nano ko. Kami na rin ako sa inyo. Pagkasabahang tayo, ikaw, pinag ka man sa buhay ko. Eh, Ew. I love you. ulit ko kayo. Okay ka na kanina? Ah. Okay lang gihapon. No problem. Di ba, Sharon? Ang pala sige na makakari ko lang. Ano? Oh, nandun mo. Ano oras? What? No bigis Ayaw. na. Uli na kayo. Dapat magmata na si Nan. Tunggoy pa yun. Kaya namin padala Eh, sa
Pwede. Ano na? Ang bato, di ba rin? Ang restaurant, ang Ito ka di po. May sa akin po no tawag. Meron ang Christmas. Meron na. Enjoy na ang Pasko. Sabi pa, di mamundol ako. Nakakanilang talaga ako. Enjoy na Hindi ba na ako? pinakagad niya. Hindi ka naglagap niya. Ay, hindi mo basa. Mas sinanong chat ko, hindi mo basa niya. Kaya timulog lang ako. Tapos nagmulanuran pa. Pero kung Hindi timulog ako pa din, magtimaw kanina na. wala rin pa nanuran. Ito, siyal ko magtimaw. Kaya nag-Christmas birthday. Sabi ko kainan. Dahil mag-okay. Kaya bread. Wala ko magkita sa Christmas birthday. Kaya ko niya. Sino mauli sis? Sino makabalik yun? Ako naman siya din. Tawat-tawat. Hoy, nangyayon pa din. Give it someone's face. Yes, siya. Nakapunta na nila sa nanay niya. Kaya I give it someone's face. Hoy, parang hindi ko lang kaya. Pati sa di ang ano nga. Ang lote. Oh, jadi pa ni wow, jadi ho. Dia ni sir di dia. Dia dia. Iyo lang talaga. Pagdi Sa pa diba? Kusina. Eh, Awon talaga ninyo. Thank you Karakan daw ba yung Hindi nyo maistad din. share na yung mga bakal siya kaysa sa mga bakal yung trabaho. Eh, Sabi mo lang ako. ako nakautang doon. Lalo ka sa pangila ko. Sabihin mo, ano na naman? Malak. Eh, mga kamang tumagigitihon. Pero kumang tumagigitihon. Siguro inano ko nila. Nakikita yung inano. Yung gusto man. At kesa na gusto yung mama. Ako lang dito sigat na inano. Yung bubugbog. Ako nang bubugbog. Ako nang bubugbog. Tumubugbog pa. Buwan yung Mapakuha ka iba, mapakuha ka kasi. Pre. Mapakuha. Mapakuha iba, mapakuha pa kasi. Ano ko yun ba? Akin nagiro ko sila Alam kung mo, kayo magaling. Nagkanuro mo. Kaya ang gawin niyo. Ay. Love it. Namulutan lang ako. Okay lang, nagkakaon lang ako. Inom ko papas ko. Ano mo? Why nga Mano. Ako na lang. Tangko. Wow, magkulay dahil ba? Hindi mo piniwas kanina yung mga yun. Nalimot ako. Ayun na kayo na. Kanina,
Tandaan mo sa imo, magiging asawa mo. Laro ito. Ayaw na. Uy! Mukong. Sana ka magkapil ang lahat. Ay, sabi mo, hindi pa kayo nag-abot na. Ay, nag-uwi na. Antok daw si Christmas. Hoy, ito, Bawalang bata. bawalang bata. Tumurumon. Hi! Merry Christmas! Tawa ka pa dito. Tawa ka! Likod mo! What's that? Yan, tayo na. You watch out. Sourberry. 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 Good to be you know. Ano sweet and sourberry? Nagpato ko pa diho, naghahay kasi sa wala. Wala mo gawin sa bata. Hindi pa din nahayay. Ayaw! Ayaw! Ay, grabe yung ayos. Wait! Luma lang pa na luma lang. Ano mo lang? Merry Christmas! Eh, yelo. Gusto ko no, blue. Kaya chocolate naman na, balik ulitin mo. Ay, blue. Baka na pingat. Ano chocolate? Chocolate, chocolate. May piyato sa Lindong. Oh. 1 minute. Ay, adios. Pero tama na ito. Para lindong. Chocolate, bali, pagdala mo naman lima. Uy, lindong ng piyatos. Kasi na yun, ito nga. Suwi mo nisi. Kailangan yung chocolate, Kumakal ka na, naliligo ka. Yan mo talaga. Yan mo talaga. Bigyan na ka pa. Sorry ng mga Ano ka niyan? Chick ka niyan. Chick. Ano? Chick ka niyan. Oo. Tama ka ngayon. Hindi ka maliligo. Lindong ng piyatos. Chocolate. Anto. Anto.
Merry Christmas. Para ako Makakaungan ako na. Gutom. Ganon. Ay, yun pa. Puro pagulong. Ay. Pag nag-iipag na kaon. Eh gusto ko pa nag-inom pag nahuhubog ako, nagsusuka ako. Gusto ko nagsusuka. Ipipirit ko magsuka ba? Para naulian ako. Pag nagsuka, mag-iipag. Pulutan niya kagabi ng isla. Ako yung isla. Umulan na naman ba nasa kalsada? Lahat ng Sumayaw, humataw, take it with the one and only with Magdaruay Inspired Power. Hindi siya mag-ano. This is SMTV Travels. Subscribe now. Wilayah Midsayap North Cotabato Expo. Ano ko hindi nakapawibang ka mo? Ha? This is Massive Picadilly Mix Basta kaya. Total Remix. Dito sa ko. Ay! This is Massive Picadilly Mix Total Remix. Sayap North Cotabato Expo. somewhere deep inside this part of you. Need to just love. Take me back inside. I know how it started. Why you ever had to. Something stepped inside me. We didn't let it. Keeping us apart. It's on you. Where are you now? Someone very nice. Oh, you are Ano rin? Chocolate. Hindi na, walang chocolate. Jadi yun yung Ano siya to? Super tan sa ginagawa. inubos ko na naibang. Sigariyo mo. Balik. Matibong mo na. Pero mula ko yung sugo. Ayaw. Mister mo bantay. Ayaw. Majaran pa din. chase the place of you. Ano ka super crispy niya? Lakal mo. Yan. Abot ko may aliwan. May aliwan. Ano ba problem? Magkaw ko masing bango. Kung siya to, tortillo. Duwan na ba kasi iwan yung bakal malagana ng kwarta mo? Oo, ako lang kakat. Crispy na siguro ko ng sigarilyo. Kaya nga din. Kaya pa po pag-isip yato. Ayaw. Basta maraming anak at walang asawa, si Magdayan. Oo, nagkaano kami? Hey,
Nakabangon din, kasi wala kami. Ako. Nakalit na nawasan ko lang. Tulang tayo ikot ko. Ako, Wala ka naman gabon. DJ Toto, remix. Tingling Noodle. kaya nga, hindi ko na pa nag-reply. Hindi ko na pa. Lupa ko na yun. Oh, yun. Yun ang pagbago na president. Ayun na. Kaya ka ba yung gampanan? Sila magulang ko lang si Renante. Puro mo na mga batok. Naguna ako niya talaga ng mga grabe yung mabigyan niya na kayo. New Year, ma'am, naman sa... Kaya anuan magagan na ang pwede himuhunan. Dito ba dyan magagan? Anuan, eh, wala talaga mga tawag. Salagat ka na balik. Ano din ito? Salagat naman. Balik, salagat ka na balik. January 1. Salagat naman. Salagat na. Dapat ako rin zero. Ayun na. Uy, gusto manikiling baga magsaan mga dagat. Balik ko na yun. Wala kong sulog ni Kiling. One. Wala yun. Ada ragat ka no. Pasko pa rin. Pili yung may nagpinigay. Ano mga yun yun? Pag-iwan na trabaho. New Year na. Ulo pa New Year. Walang hate, love lang. Nakabala pa rin sa game. Para duwan ng president. Dako pa niya ang kwan, ang aeroplano. Ako ang gasolina. Yan, kasi din siya sa plano. Gasolina sa president. Ako gumapit. Kapag makadantay, sige, duwan. Paano ba ang gasolina ko? Plano mo na sa akin. DJ Toto, remix. Always Tingling Noodle. Gutom tayo na Jane. Sagot na rin Jin. Jin malangan mo anong bulong. Milaya, Mitzrayim, Lord Toto, Bago Mixto. Balik ko ni Panay, balik ko ni sila ng chocolate. Yun, tambok. Kasi sister mo. Eh! Ayaw mo yung balik. Sabihan tayo kung ano. Puro ni sabi sa inyo. Puro ni sabi. Adios! Pero, halika, kaya mo. Magsabahan ka sa to. Awo 2 kilo. Inuway. Hey, love you. Ay, natulog ka. Hello from California. Or
Ikot din. Nasa buo ko man. Lime? Una ko, ay ko niya to Rudnick. Rudnick. Uno kay Rudnick. Ito Ngayon. Sa mga inobon, basta ako pa rin Ore problema sa ako na yun, Tiro. Sa ako na Tiro yun. balik cherry, niya. Nanda ko lang. Nanda ko lang. Nakamili yung pero ikaw, Ate, nagising. Ako. Kailangan ka tunay ito ako. Ako machat mo kanina. Please you understand to me ba? Machat mo kanina. I just don't understand your knowledge. Ano yung purido? Paano natin mag-train? Purido nga nito. Blue. Yung ano eh. Sanay man lang. Ano lang ganito? Oh. Ayun na siya. For the glory of love. Okay. No problem. Nakakapay-kapay, hindi ka makapay, ha? I love you. Tayo ka. DJ Toto, remix of Taoist Iloilo. I just wish I could add some more to feel better. Ako mag-init pa yun. Ayun yan. Ayun yan. Ano ba? Ano ba?
Aga. Aga. Ayo. 429. Pero, subukan. Oy, meron pa sa Merry Christmas! Merry Christmas, everyone! Why is that? Yes, what's up? Hindi pa ako sa'yo. Sige rin yun na ayos. Yo, na, pagka... I love you. In my dreams. Kaya sabi ko nga niyo, hindi rin pa ako makikigusto mo sa imo. Hindi rin makikigusto, I love you. Kaya, Merry Christmas! I love you. Ano ka din mo? Oh, the way you understand to my no. Yan. Ano ko sabihin, may kaya ko man yun. Hindi na ako nakapugot. Yan na, nagpupugot ako. Tulong pa ng kaulak ko lang man. Bakit ako? Oh, the pain to me. Why? Kahit saan man sa mundo, iisa pa rin tayo. Pinoy Roots pa rin. Ang kilig natin. Hatid sa inyo ng ating OFW. Pinoy Roots. Pinoy Magkakita sa lampok siya na. Ay, bukbuk. Nagkakantaw ka sa video yan. Siyawang ka man lang. Babae pa na ko. Asawa ko yun eh. Pasok na.
Huwag mo ng mata. Ay mo yung mata na yun, Job. Pakainom ko ulit. Pakainom ko naman. Happy na, hindi pa. This is DJ Koda. Bravo man niyo. Pag nahubungan. Araw, naubog ko na nga sa Pulala. Tura ko suka. Suka sa nihay mo. Ama ko masuka sa itinampas. Aba, sa iyo mo na yun na suka. This is Don TV. Mix One Power. Ay, namatay pa si Sa ating sa mundo, iisa pa rin tayo. Pinoy Remix pa rin ang hilig natin. Handog sa inyo ng ating mga OFW. Pinoy, atin to. Ito ang Pinoy Remix. Iyaw kami. Kaya nagluto kami sin Juan ang pinakpo. Tapos pampan. Ano yun? This is Don TV. Mix One Power. Para tulog ka oras ba ng amo? Tulog ka oras. Ano? Tulog ka oras. Pagkuhan, malapit na. Oy, mga mago kayo dalawa. Inom mo. Lumaya na tayo. Lumaya na. Kaya kung bibalik, tumabay ko mo. This is Don TV. Mix One Power. Bakal ka ano? May sabaw. Ito ka ako kaya tayo dito sa ano. Ayun. Eh, pag dito ko sa ako. Hi, Jerry! DJ Lawrence Tisoy and DJ Hi, Christmas! Sayaw, sayaw. Sayaw ka, sayaw. Hello, my friends. Sayaw mo. Sayaw. How's your Sayaw, sayaw ka, sayaw. Sabihan mo, Merry Christmas. Parang malis mo yung regalo sa inyo. Happy New Year! Merry Christmas mo na. Well, Happy New Year. Go down. This is Don TV. Mix One Power. Eh muna, ito. Nag-ano ako ng viewers. Hello everyone, Merry Christmas. Jerry. Dali ito si 1,000 followers. 1,000. Do it, mate, do it. Ano itong hinahin? Para pakat na may may do it.
Laway na. Parang buwa ko mula ito kanina. Ngayon ko buwa ko. Eh, mahal tayo ikaw. Eh, di ka nga mahal ko ha. Ay, Jamie. Dahil mahal ko. Mahal ko pa si Mau. Makalit yan, makalit. Kaya, Makalit si Bob. oo, mahal ko. Kanina, Abay kami nagwa. Maria. The best music on Dawn TV Mix One. Darap na karaw sa siyo. Turok niya. Ay, tamba na tuwa. That person that was there when you were in. Okay. Yan. Singapore Mix Club. Tayo ito na. Kayo. Hoy, ay dapat diyan ka. Kumanag daw ka lang. Yak mo. Kaya, baka di akay. This is Dawn TV Mix One Network. Adi na nga. Uy. Adi ah. Ako masabi. Ma-enjoy ini man. Amo ko na siya. This is Dawn TV Mix One Network. Pagdapadali na tayo. Charles, Charlie. Oh, Charlie. Kaya, sayo mo kanina masayaw pa. Ano yung sayaw? Kaya ba pinasayaw? Sana nga diyan Come on, ready now sa lugar ni Dawn TV Mix One Idol. Jared, you have a few account. Dapat na Victoria. Oy, bili. You have a two account. Masayaw kita. Tugtog naman mo. Kaya mapakasayaw mo, di ka rin tayo ngayon. Hayaan mo lang. Ano ang mangyari sa ako? Mga nangyari sa Santa. akin. Oo. The best music on Dawn TV Mix One. Hindi, tugtog. Pasisayaw mo na yan. Kapaliyap siya. Ay, now, yeah, you're This is Master Mix One.
Anta naman. Mahina ka sa kaibigan. Yan ang iyong tandaan. Malay mo, ilog ang mundo. Baka bukas, makasama tayo. Ng ating mundo. Malay mo, ikaw ba na magsabay sa sayang? Matake mo. Ilog ang ilog. Oh, ginalit. Lugar sa mga Bobby